sinasabi to. Snipers Idol. Ako pa ito na-follow si Waray. Mark Joe Waray TV. Followers mo na ako. Masyal ka naman dito sa Nabaldis Bayan para makita mo ang buhay namin. Bangketa Boys. Boys Vendors. Kariton episode kami. Mga Kariton kami. Kariton Boys. Use up mga kawaray, panibagong araw, panibagong vlog. Mga kawaray, good morning po sa inyong lahat. Nagbago ang ano ni Idol, ay yung sinabi niya pala na 50k views. Hindi pala totoo yun, sa ano lang pala, example lang pala yun para mano tayo, tawag na matakot, kabahan. Ngayon mga kawaray, ang naging rules ni Idol Japper Sniper sa kanyang pa-challenge sa aming ano bang pangalan namin, Mike? Anong pangalan namin? Subasco. Ang pangalan namin ng team namin ay Subasco. Ngayon mga kawaray, yung views namin kailangan 20 minutes pataas, hindi pababa, kasi pag pababa kick out mga kawaray. Kaya tapos ang live namin pa yun 1 oras at kailangan namin sa loob ng 4 na araw mga kawaray ma-reach po namin yung 10,000 views. Thank you. 10,000 views hindi masakit kasi kakayanin naman siguro natin guys mga kawaray, kasi gagawa ko ng content. Shoutout pala kay Kuya Sunny at kay B-Dogs, meron silang shinare sa akin na about na content na gawin ko daw dun sa baka daw pumatok. Sabi naman nila papatok siguro yun, waray sa ano na yun. Kaya subukan natin yun mga kawaray. Yan, tinanggal ko na yung balbas natin guys at dadalhin ko to dun sa palengke. Meron dun, baka mayroon maanuhan dun na wig, mahiraman marintahan, marinta tayo. Mga kawaray, play ko yung video ko mga kawaray. Sana wag nyo akong iwanan mga kawaray sa aking journey. 10,000 views ang kailangan natin guys para ma-reach natin, maka next level tayo. Go, let's go, let's go, let's do this mga kawaray. Labanan natin to kahit mabigat ang mga kalaban natin sa challenge na to. Subasco, sila Kabungot, sila Step, Kabugoy. Let's go lang tayo guys, laban tayo. Marami naman nagtitiwala sa atin ng mga subscriber natin dito sa Novaliches. Ayun, bagong ligo tayo guys. Time check S. Wala akong magtitinda ngayon. Ako na naman magtitinda. Kasi pag di ko tininda ang paninda ko, mabubulok ang paninda ko. Kaya pagpasensyahan nyo na mga kawaray. Pero dadalhin ko to. Gagawa kong paraan na makagawa ko ng content sa palengke. Kaya salamat mga kawaray sa lahat na nagtitiwala. Sana suportahan niyo po ang aking content kahit hindi ganun kaganda. Pasensya na po kayo dahil wala pa tayong magtitinda, hindi tayo makagala kasi nga po dahil sa yun na nga dahil wala tayong wala tayong tindera. Kaya ititinda ko muna yung isang sako mga kawaray, baka bukas pa si Chingkay kasi mga kawaray magtinda. Yan guys, aray ka, ang sarap mo Mark. Aray ka, ay sarap. Mga kawaray, let's go guys, samahan nyo ako pumuntang palengke. Kaya good luck sa akin sa challenge ng Team Subasco. Good luck sa atin guys, I love you all. Tita Au, shoutout sa Tita Au. Kaya natin yan Tita Au, tiwala lang tayo sa sarili natin. Bye, love you all. Mamaya na lang. Peace out. Karay, nalabas tayo. Suot natin itong body cam natin. Doon na lang tayo gagawa ng content sa sa palengke. Kasi sinasabi nila
Kasi may paninda pa tayo mga kawaray, kaya kailangan natin itinda. Pwede natin itinda. Panghulog. Wala tayo panghulog sa 5-6. Pwede natin naitinda yun. Magalit ayos na ko. Si Waray din na naman nagpapayat na 5-6 pa. Sabihin na naman, pas ka na naman. Pa, palagi ka na lang pasa. Pasaan na kita. Karay, good luck sa atin guys. Panoorin nyo na lang ang aking mga video na i-upload. Kaya sa mga tao na andyan, suporta na walang sawang sumuporta sa atin. Maraming salamat po sa kay B-Boy. Alam nyo na yun. Hindi ko na kayo maisa-isa ngayon kasi maghahabol tayo ng 10,000 views. Kailangan magagawa tayo. Okay. Wala na akong okay. So, kawaray. Yeah. Handa na tayong palengke mga kawaray. Yan. Yun. Habang tulog pa yung aking baby boy. Yeah, tulog pa yan. At saka ang aking mamay. Ano? Nakakahi farmer dyan. Ano? Ano pangalan na ko? Ano mo, lagay mo E-Mart. E-Mart Silvano? E-Mart Joe Silvano. Ano mga kawaray, ito na tayong palengke. Labas na tayo. May nalay ka? Hindi. Magbablog ako, bakit? Dala ko. Ano ko, itong karito natin nasa labas. Oh, siya. Malaglag ang aking cellphone. Shoutout kay Sir Edu G. Sir Edu G, thank you so much po. Nakita ko na agad yung comment ni Sir Edu G. Ngayon, tanghali na tayo guys. Dahil nagbawi tayo ng tulog. Kasi, tayo mga koray. Puyat tayo dun sa in-edit natin. Kasi meron akong naka-private mga koray na video, mga 6 yun. Ay, may inedit pa akong 2 kagabi. Kaya, pasensya na po kayo. Masabi mo, tanghali ka na lumabas. Magtitinda ka pala. Tanghali ka na. Wala po eh. Vlog ko kasi, edit. Wala naman akong katulong. Kasi yung partner ko ay bantay sa anak namin. Yung anak namin kasi makulit eh. Pwedeng iwanan. Smart yan ako. Hindi pa naiwanan namin yan sa bahay. Kaya ilang taon na yun. Ito yung natin mga koray. Hinanap buhay natin sa araw-araw. Yes, okay. Magkukustyum sana akong pambabae mga koray. Problema lang. Wala akong walang mga gamit. Excuse me. Gulat ka, no? Mali-mali ka rin, ha? Mali-mali street ka rin, ha? Mga koray, supportahan nyo naman ako.
Kailangan malagpasan natin tong 10,000 views sa 4 na araw. Let's go. Let's do this, guys. Lord, anong bahala po. Jesus. Ya. Op. Sabi mo saglit lang. Ay sus. Babanggawain pa eh. Nakapikit yun siguro si Kuya. Hindi niya nakita. No? Ang kawaray nakapikit yun. Hindi nakita eh. Boss Jerry. Nakapikit si Kuya. Eh, hindi nakita. Bulagi. Bulagi man. Bulagi. Bulag na pag-ibig. Ha? Ubus na? Hiniga mo pala eh. Shout out. Panoorin mo yung ano ko. Challenge kasi. Kasali ako sa challenge. Ngayon. Start ko ngayon. Oh, kay Japper. Wow. Shout out. Shout out. Hoy, panoorin nyo yung video ko ha. Start na ngayon. Challenge, 10,000 lang. 10,000 sa loob ng 4 na araw. Kami 40,000. Alam mo, starter ka, ba't hindi mo sa ling isa? Sanda naman. Hindi nga, sumabit eh. Tingnan natin mga kwaray yung ano, mais. Nako, binugbog na pala to. Oh no! What is that? Rubus man. Mabuti niya pa bukas yan. Kalahati na lang yun. Rubus na. Pinabot mo pa bukas yan. Kalahati na lang yun. Makikita mo. Kawawa yung mais ko ah. Oh no! May mga anak nyo. Ang niligalig. Ajur! Marami ako pre. Wash out palipig. Di ka nagluwas? Di ka nagluwas? Ang galayan. Minat-ingat na mabait ang aking ano. Mais panumpok. Yeah. Agay. Oh. Kawawa man. Daming sira. Hiniga kasi ito eh. Hiniga.
Muntik ubusin ah. Hindi ubos. Muntik maubos. Tapi nga pre. Lawrence, thank you. Iya, pre. Tapi muna tayo magkawaray. Start ang challenge natin. Let's go! Ate Joy, panoorin mo yung video ko, Ate Joy ha. Start na yung ano ko ngayon, challenge. Kailangan maka-reach start na. Ano, kailangan YouTube. Kailangan maka-reach ng 10,000 views sa loob ng 4 na araw. Ha? YouTube. Mark Joe Waray TV. Ha? Mark Joe Waray TV. Follow kita. Subscribe YouTube. Mark Joe Waray TV. Joy? Joe. Joe Waray TV. Yeah, thank you. Panoorin mo, boss. Ayan na, maglulod natin siya. Ako dito kay Eric din. Panoorin mo, te. Kasi start na ngayon. Mayroon akong upload ngayon. Tapos mamaya, mayroon pa. Kailangan natin ito ma-reach para hindi tayo matanggal agad, ma-kick out. Di ba nakasubscribe ka sa akin? Nakasubscribe? Nakasubscribe ba sa akin? Oo. Panoorin mo yung video ko ha. May challenge kasi ako. Challenge. Mark Joe Waray TV. Kuya Dong! Panoorin mo naman yung video ko, Kuya Dong. Sa YouTube. Mark Joe Waray TV. Mark Joe Waray TV. Panoorin mo ha. Kasi kasali ako sa challenge, Kuya Dong. Ano, sa 1,500 dollars. Pag na-reach mo yun. Kasali kay Japper Sniper, taga Bukana. Anong pangalan mo sa Bukana? Mark Joe Waray TV ah. Ito. Mayor ako. Iyan mo para makikita ko. Marunong ko talaga. Marunong ako. Kaya nga ba? Basta tingnan ko yung video ko. Isang buko kay Mami. Kumari nagtinda. Inuwala ng paninda. Gawa nga akong kuntig mamaya eh. Papatulong nga sa mga tropa. Ito ayaw mo ganun yung ano. Kita. Doon. Tumit mata yun eh. Ate, anda ka? Naka-subscribe ka na sa akin, te. Ito yung video ko ngayon. I-upload na kasi ako ngayon. Kailangan mo watch. Yan mga kauray, panood natin kay ate. Ante ah. Yun, Kuya Dudong. Ano tayo ni Kuya Dong? YouTube to, Kuya Dong. YouTube. Sa Facebook. YouTube. Ano ba yung YouTube mo? Ha? YouTube, doon ako sa YouTube nag-ano? May upload pa ako ngayon, 3 i-upload ko eh. Dagdag natin to, subscriber, Kuya Dudong. Kuya Dong, thank you Kuya Dong. Inaano ko na, subscribe ko na. Guys, tulungan nyo ako guys para makagraduate tayo. Ayan. Ayan Kuya Dong oh. Oh. Watch mo lang Kuya Dong. Ayan na, ayan na. Pogi naman. Guys, thank you. Gawin ka lang ate. Yan, thank you sa inyong dalawa. Nag-upload na ako guys, panoorin nyo naman. Yan, Sally. Bukod sa Rabi Rice. Panoorin mo yung video ko. Nag-upload na ako sa YouTube. Okay, thank you. Lawrence, thank you ah. Panoorin mo tala. Yes, Gigi, thank you so much. Isol, panoorin mo yung video ko te ha. Na, thank you. Bilis pa.
isda mga kawaray. Oh. Mga kawaray, kalat ng aking paninda. Pasensya na kayo. Ito ringkot, kala ko ulan pa kasi ginamit ko kahapon yan. Ito. Alam mo pa naman yan, Mark, di ba? Ano yung pulong-pulong na yan? Hindi, kahit sa bahay mo na panoorin ko. Kahit sa bahay mo na panoorin. Pero may upload na ako. Pero doon muna sa inyo para ano, di ka busy. Oh, dadaan pa. Sige, sige. Sagad mo na, sagad. Hop, ya. Ras. Yun. Yun, nadali mo. Ya. Pero hindi yan yung driver. Yung yan nasa sasakyan. Ano yan, te? Bili lang ako ng mga koray. Ng dahon. Pagalitan natin ng dahon to. May pera kaya ako dito. May pera mga akong 20, te. Wala pa akong dalang pera na. 20 lang. Nanghiram pa nga. Bili lang ang dahon. Kapi-kapi street, di magtagpuan city. Bakit? Anong lakas ang hila? Wala po pinipiling materialis. Ay, shout out. Panood mo yung YouTube, kuya. YouTube. Oh. Sa, ano mo yun? Nanggugulo tayo dito sa ating mga kaibigan sa, ano, palengke mga kawaray. Watch natin yung video natin mga kawaray. Yun. Pag-search ng Mark Joe, labas agad dyan. So, yun. Yap, subscribe mo ang aking YouTube ya. Para makagraduate tayo sa ano. Yun. Ito yung video ko ngayon. Kailangan ma-watch to eh. Kailangan maka-tipon ako ng ano. Salamat kay Bossing. Titinda ng ano. Pandikit. Thank you ya. Yup. Ads yan eh. May ads. Shout out. Ambil niya ang dahon. Lampo. Lampo. Isa lang. Dapat 5. Grabe naman. Sige, utang. Utang ang 5. Yo. Pinapapanood natin mga kawaray yung video natin kay Kuya. Aray. Ako, nagkapitulok pa. Skip mo na lang. Mahaba yung ads. Mahaba yung ads yan. Thank you. Pag nakagraduate. Pare, subscribe mo yung aking YouTube channel. Sali ako sa challenge. 10,000 views. Kailangan. Ha? Salamat, boss. Thank you. Boss, putol. Wala mais. Marami kang mais, ha? Kami wala. Te, 10 lang utang ko. Trabaho namin, doon sa
yung babae magsuot ng itim. Yung taas. Pwede sa baba. Nag-edit ako ng video. Siyempre, edit natin, vlog natin. Yung partner ko naman, hindi naman siya marunong mag-edit. Pero napaka-supportive naman. Ingat pa na mabait yung ano kumais ko mga koray. Gawa. Thank you so much po. Thank you so much sa pag-watch ang aking video kahit hindi ganun kaganda ang content natin. Pasensya na po. Pero gagawa ko ng content. Meron akong gagawin content. Buka natin. Walang pantay yan. Walang ano yan. Hindi ko po alam. May pinuntahan. Ginagawa ko kasi ako. Kabit na natin yung panangga natin sa init at sa ulan kung uulan. Tapos kapit tayo mga kawaray. Morning po sa inyo. Hi Cherry, shout out. Panoorin mo video ka Cherry YouTube. Cherry, panood. Hindi, video, vlog.
Wala tayong baterya dyan. 180 lang oh, 183. Piraso to. Mga size ko yata. Hindi ka na logi dyan na eh. Sa 10 dyan, 200 na. Meron ka pang 5. 14 lang. 14 PCI. Kano to? 182.
Sila na ba? Ano mo? Ang harbay mo? Putol. Kaya dito po. Yes. Magkano may sunod? Wala. Hindi ako nagkuha ng rambutan kagabi. Magkuha ko yan. Wala akong mag-inig sa akin eh. Nag-chat sa akin si King. Hindi kayo pagsabay. Wala pa. Diba? Tira yun. Last na yan. Minat-minat ka na mabay. Level lang naman po yun. Nilawan mo yan? Oo, wala po yung 80? wala, mahirap ang puti. Iwan ko doon sa kanila. One trip pa naman po muna dyan. One trip. Tapos, talaga yun. Wala tubo talaga. Kasi, magkano
challenge na Idol. Ano? Kilala yun ni Kuya Buyet, si Idol Jabber. Oo. Niligyan yung magaganyan yun eh. Dininig pa ako. Yung ko kung gutom to o ano. Gutom yan eh. Masyado kang ano eh. Masyado kang reckless eh. Ayun. Ano Ako lang, naman may subscribe. lang. Ah. Pag sumikat na, makakalimutan na yung makasamang vendor. Ako, di naman, Ate Ling. Ito si Jopper. Yeah, pero kilala ko yan. Kilala mo to? Nakasubscribe ka na ba rito? Parang hindi pa yata eh. Hindi pa ako nag-ano yan. Sa mga ano yung YouTube ko lang na ano yan. Ayan si Jopper. Damay mo na yan. Idol ko yan. Idol Jopper, damay na kita kay Ate Ling. Yan o. Magandang dalag ng baliches. Wow. Wow, sana all. Ayan. Video ko yan. Pwede mo skip ang ads. Pero pwede hindi. Para kumita. Thank you, te. Wow, sige. Sali tayo sa challenge, te. Suportahan nyo ko, te, ha. Wala pa siya. Wala pa. Papa-make up sana ako, eh. Kaya di ako marunong make up, guys. Uy, yung ano ko pala. Ano lang, lipstickan mo lang, tsaka ano lang, lagyan mo ng foundation. Lagyan mo lang, tapos mag-eyeliner ka lang dito. Kahit lipstick na lang. Saan kayo makabiling lipstick? Diyan. Oh, ayan na, mag-lipstick ka, lipstick ka. Ayan yun, sa namisan. Ayun, sa Ay. Tutulungan ako ni Ate Le. Aray ka, Diyos ka. Wait lang, kukunin ko yung pangsuotan ko pang malakasan. mag-lipstick ka. Akin na. Okay. Ano mo muna yan, dyan? Torilo ka ba? Oo. Taglit lang. Guys, kayo tayo ni Ate Le. Ay, shout out. Babaeng malandi sa kalsada. Gagawin ko to para sa challenge ko. Whoop! Hoy, thank you, te. Pasensya na. Nabala ka pa. Magagawa kasi akong challenge, te. Kailangan ko mag-effort sa aking ano. Kaya mo na muna yan dyan. Wala magtitinda kasi. Magpapalit na damit ako, guys. Baklang bangketa. Guys, dadamit akong babae. Baklang bangketa. Kailangan sa challenge. Kailangan sa challenge, guys. Kasi yung mga asikaso maayos. Pansit na lang, kalahati lang to. Ano lang? Hotdog na lang. May hotdog, okay na yan. Kapain lang ako, nagugutom na ako, guys. Mamaya na lang. What's up? Idol Jopper Sniper. Mayroong sinasabi to. Snipers, Idol. Ako pa ito na-follow si Waray. Mark Joe Waray TV. Followers mo na ako. Masyal ka naman dito sa Nabaltis Bayan. Makita mo yung buhay namin. Bangketa Boys. Boys Vendors. Kariton episode kami. Mga Kariton Boys. Jopper Sniper, ha. Pasyalan mo kami rito daw, Idol. Kahit mga 6 AM ng hapon. Kasi wala nang huli yun. Makakausap mo kami. Oh, kahit 5 PM. 5 PM. Pwede na yun. Kasi andyan na kami. Nagtitinda na kami kasi wala nang huli. Ha? Saan ko yan? Jopper Sniper. Yun. Idol Jopper Sniper, gustong-gusto ka namin makita rito sa Bangketa Boys para ng makita yung mga, Nobali Chess. Marami ng subscriber. Marami ka ng subscriber dito. Alam mo naman kami dito. Saan mo kami dito at maraming mga followers mo rito. Kaya. Sagot namin ang ano mo, mga prutas mo. Uy! Sagot namin ang prutas mo, Idol. Pumunta ka na rito. Sagot namin. Sabi ni Boss Pidol. Ako tinda ko rambutan tsaka imported. Padalang kita. Pumasyal ka lang dito. Yun. Idol Jopper Sniper, alam mo na. Gusto ka namin makita at gusto ka niya rin makita. Idol. Alam ko kasi marami natutulungan ka, Idol eh. Yun, tunay na vlogger. Yun! Gusto ko sa'yo. Tunay na vlogger, parang si Waray. Oo. Ito rin, patulungin. Kahit pa kunti-kunti. Hindi naman natin kaya malaki. Wala naman tayo pang ano nun. Yun lang.